yung ating background music. One minute, guys. Madali lang. Mute my audio.
Okay, so before I start, no, ng 1 o'clock, dun sa mga nakaka-experience ng error or difficulty installing the software, please pa-download and install na rin ako ng TeamViewer. So mamaya after class, linya tayo kung sino magpapa-troubleshoot. Kasi most of the time, yung sa klase ko, nung may face-to-face, outright ko siyang na-troubleshoot kasi nakikita ko yung unit in front of me. However, dahil online class tayo, parang, nagre-remote na lang ako. I troubleshoot remotely. Kaya yung, ang tawag dito, team viewer na lang. So, i-PM ako kung magpapa-troubleshoot. Then, I'll ask you yung logins. Si-send ko naman sa inyo yung information na need ko para ma-troubleshoot ko yung PC nyo or laptop. Okay? So, it's 1 o'clock. Oy, wow, 15 na kaagad. Tapos, 2, 4, 6, 8, 9 pa lang ang nag-attendance. Well, that's fine. You have... Ito ako na attendance. Ay, okay lang. Akin naman na, be. Open naman siya. Hindi ko naman siya kino-close. So, kahit mamayang gabi, attendance pa rin kayo. Okay. Yes. Sorry talaga kahapon, nag-brown out talaga. So, wala akong magagawa. Hindi ko yan kapot. Ang kasore ko, biglang nawala. Pati internet. Meron pa sana, syempre, naka-laptop ako. At saka UPS pa. Pero yung internet, yun ang walang backup source. So, yan. Sige. 2 minutes, 1:03. Try natin. Baka may humabol pa. Pero, good afternoon, class. How are you? Good afternoon. Kumain na ba? Yes po. Dapat kumain kayo kasi baka ma-drain kayo later. Ay, madrain. Madi-drain ang inyong mind. What's Heads up, magpipictorial tayo later. So, dapat hindi rin mawala ng kuryente. Sana kahapon, madami kayo kahapon eh. Maganda sana yun, picturean. So, ngayon na lang natin or after class. Before I end the session. Picture. Tapos, what else? Ano ba yung concern ko? Okay, so ganito. May lumapit sa akin na halimbawa, naging busy within the week or next week. Parang hindi na makaka-attend ng online class. Again, ito yung scenario. Pwede kayong mag-attendance, pwede na kayong beside or aside sa pwede pa kayong mag-attendance, pwede nyo na akong sabihan, lalo na kung may background kayo before kay AutoCAD, na, Madam, assessment na ako. Di pa assessment ko na kayo. Happy birthday. Sorry, happy birthday, Jess and Cedric. Paano naman dyan? Pa-cake. Thank you, ma'am. Sengil chuka hamnida. Sengil chuka hamnida. Anyway, so yan. If ever, sure na kayo na sa tingin nyo, papasa na kayo sa post-assessment, you can ask me na, ma'am, try ko na mag-post-assessment. Yan. Pero, kung halimbawa, hindi kinaya, sabi ko nga, 18 items lang yan. Passing is, I think, 14 or 12. Somewhere in that number. Magti-take pa rin kayo ng another assessment, pero ibang items na. Similar, pero ibang item na talaga siya. So, it's up to you. Pwede naman na dumiretso kayo ng post-assessment. Sabihin nyo lang sa akin.
Pero yun na nga. You still need to submit yung mga plates na chichikan ko. Okay? So yan, it's 1:04. Nakalampas na ako. Sabi ko 1:03. So again, good afternoon everyone. Welcome to the second day of the 40 hours 2D drawing in AutoCAD 2018. Palakpakan! Ay, sala. Mali. Nasaan na yung ano ko? Clap. Wala akong happy birthday. Share na lang. Again, happy birthday sa lahat ng may birthday. So, parareho tayo, Libra pa rin, no? So, Libra din ako. Anyway, to continue yung kahapon, or before I continue, do you have questions regarding what we've discussed yesterday? Or you have clarifications na gusto nyong i-address? Doon sa eto pa. Wala pa no. Walang nag-answer. Doon sa mga naka 30-day trial pa rin. Kasi ang pinalagin ko lang is yung serial at saka the product key. Siyempre, ang lalabas diyan 30-day trial version. Mamaya, either i-instruct ko kayo kung paano i-activate yung software or i-troubleshoot ko. Ako mag-activate ng software. So, later na muna kasi start na po tayo. What else? Sige. Now, isa pa, I've uploaded 4, 5 or folder BAA 4 and BAA 5. So, it's available lalo na kung mabilis niyong magagawa yung mga activities or mga plates. Pwede niyo nang simulan. Still, pwede, kailangan niyo pa rin umattend ng class. Just for parang kung may clarifications kayo regarding what is written or what is indicated dun sa module. So yan. Pwede nyo nang i-advance yan. Lalo na tomorrow, tomorrow is Friday, I'll add yung BAA 6. So 3 is AutoCAD drafting settings, 4 is coordinate entries, 5 is draw commands, 6 is modify commands. So yan na ang leveling ng ating lecture. Then next week, may mga additional halo-halo na yung mga commands natin, no? Draw and modify, magkasabay na yan. Susundutan ko na ng layers, tama ba? Layers, settings, annotations, annotation, tsaka annotation styles. So, yan po. So, kung na-download nyo na kanina yung 4, medyo iba, parang boring pa yung itsura niya. Pero in the next days, medyo ma-excite na kayo. I think, if I remember, meron akong plate na, anong tawag dito? Avengers logo. Tapos, yan. At least very exciting. Ma-apply nyo siya. So, eto pa pala. chika moment. Kasi 18 pa lang yung nandito. This one, the course itself, hindi po siya specific to a field. Hindi ito pang engineering or pang civil engineering lang, pang civil engineers or for architecture. This is about the software itself, how to handle the software. Ang lagi kong sinasabi, wait ha, i-mute muna kita. Nasa na ba ako? Itong course is how you manipulate or how you use the AutoCAD software. Ngayon, kung engineer ka, architect ka, the information na nakuha mo dito, you will apply na lang dun sa iyong field of work. Kasi iba-iba naman yung floor plan or mechanical plan
kung hindi ka marunong nitong basic na to, paano mo i-apply dun sa standard ng field mo? Okay? Clarification again ha, this is for, or this course is for the software, not the field of yung ang paggawa ng um, mga floor plans mismo, yung specific ng floor plans, the S1, S2, tapos perspective, ganyan. No, yung kung paano mo gamitin yung mga commands para makadraw ka ng ganon. Okay po? So, also, this course is not intended for design. Yung, syempre, kung civil ka, civil ang background mo, you design columns, you calculate. No. Meron ng parang kung anong idodraw mo dito or i-replicate mo kay AutoCAD, meron na siyang existing naka-draft na yan. Ita-translate mo lang siya sa computer. Okay po ha? Nagkakaintindihan tayo dyan. Okay. So now, sige, I'll proceed na. Thank you. Oh, for this afternoon, ang i-discuss ko na is how to use AutoCAD drafting settings. Ano ang importance nitong drafting settings na to? May mga pagkakataon na ang CAD operator or CAD user, hindi nila siya ginagalaw, yung drafting settings as is lang siya. Yung parang ginagamit niya as default lang. Walang problema. However, may mga parts or may mga objects tayo na you need to modify that setting para maging mas accurate yung ating object or kung ano man dimensions or annotations. Also, yung sizes, kung paano ka mag-connect, yun yung nasa drafting setting. Now, ang prerequisite niya, syempre, you need to know how to operate the AutoCAD interface. So, alam mo kung nasan yung ribbon, alam mo kung nasan yung status bar, ano yung nakikita sa lower left part ng ating application. So, para madali natin mahanap or madali natin mapuntahan yung tamang setting na gagalawin natin. Okay? So, yan, objective. Student will be able to use or pwede modify the drafting settings and also to determine what setting to use. Hindi naman din dahil available yan lahat na settings, i-turn on mo lahat. So, it depends pa rin. Doon sa CAD operator or sa CAD users. Kasi yung iba naka-on lahat, na-confuse na sila. Kasi madami ka nang nakikita, very confusing na yung screen mo. Kasi ano ba yung nakikita ko dito? Ito ba ang aking isi-select or ito ba? So yan. Dito papasok kung ano yung maging decision mo or ano yung pagkakaintindi mo sa setting kung kailangan mo ba talaga siya or not. Kasi for me personally, I have settings, no? Settings na hindi ko ginagamit. Though, ine-example ko siya. Para lang din malaman. Pero for me, para gusto ko malinis yung screen ko, hindi ko siya gagamitin. Okay? Ganon. So, sana less than 2 hours. Less than 2 hours lang to. Pero ang nakalagay lang dyan 2. Para lang magkasya yung 40. Anyway, proceeding to page 2. Up. Yan. Contents of drafting settings. Tapos contents of options from drafting settings. So, as you can see, nandito ako sa layout tab. So, dun ako sa paper. Pupunta tayo dito sa model area. So, again, yung model area is your drawing area. Tanggalin ko na to. I'll delete. Sige. Bago ko siya i-delete,
i-connect ko na yung naputol ko kahapon. Habang sinasabihan niyo ako na, ma'am, kung nandiyan ka na, magparamdam ka, galawin mo yung baso. Joke lang. So, this one, in terms of selection, selection ng objects, you have two ways. Actually, three. Pero mas maganda yung dalawang way na lang. First is the blue selection, tapos sunod the green selection. Ang blue selection, you click from the left, papunta ka sa right. So, click ha. Pag sinabi kong click, left click. Isang click lang, hindi click hold. So, click here, click here. Tapos, you drag your mouse pababa. So, makikita mo na color blue yung na-form na rectangular selection. Now, pag sinelect mo hanggang dito, kung mapapansin niyo, i-zoom ko ha. Mamaya ako i-explain kung paano mag-zoom, lalo na doon sa beginners. This one, habang sineselect mo or dinadrag mo pababa, lower right part, ang pag-drag, may nahihiling ka na parang nag-highlight. So, pag ito, dinrag ko hanggang dito, ang selected object niya is this one. Itong rectangular na to. Okay, I'll press escape. Mawawala yung selection. Now, I'll try from this lower part pataas. So, color green naman siya, yung selection. Now, ito rin na select. So, click and click lang siya, no? Left click, left click. Ang difference nito, mapapansin nyo, yan. Pag blue selection, para ma-highlight itong dalawang line, yes. Yan. Para ma-highlight yung dalawang line, dapat enclosed siya dun sa blue selection or sa color blue. Selected na siya. Pag sinelect mo lang ganyan, although nadaanan niya yung isang small line mo, ang masiselect pa rin niya is yung longer line. Kasi yun lang yung nakapasok dun sa blue selection. Now, for the green one, kung madaanan niya, kahit small lang, green, yung green ha, right to left, madaanan lang niya or madutaan, masiselect na siya. So, pwedeng iselect mo ng ganyan or daanan mo na lang ng isa. So, yan po ang selection. So, magagamit natin yan sa mga masunod na activities. Pag sinabi ko, select, delete, or select, erase. Madilim ba ako? Yan. Papalit. Bones, huwag ka pa bang sa selection, Bones? Ito lang green. I-mute muna kita ha. Oo. Tapos, so yan ay dun sa selection. Then, kung gusto mong mag-zoom kasi medyo malayo yung drawing mo, you will use zoom in, zoom out. Ito pong roller. Yan, roller. So, zoom in, zoom out. Make sure that when you are zooming out or zooming in, alam mo kung nasang part ka. Kasi most of the time, for beginners, nag-create ka ng new, halimbawa, this one. Ang default niya, meron ka makikitang grids, tapos magdodraw ka na or kung ano man ang i-create mo. Ngayon, zino-zoom out nila ng zino-zoom out. Tapos magdodrawing sila ngayon dito. Oh. Now, kung babalik ka dun sa origin, malayong-malayo na to. Kasi, ayan na siya. You will see
kung nasan yung center X, center Y, super layo na niya. Hindi ko sinasabi na you can't use the outer part of the drawing area. Ang ano lang dito, pag malayo masyado sa origin ang object nyo, medyo matatagalan mag-calculate si AutoCAD. Okay? So, dyan na nagkukos na naglalag, nagka-crash, tapos pag gusto mong may makikita ka dyan mga lines na parang circle yung ginawa mo pero parang polygon ang dating. So, yan po, no? I-arrange naman natin. Most of the time, yung mga pinapagawa ko, mas harani or mas malapit siya sa origin. But then, pag kayo na ang gagawa, you want your projects to be all in one file, babaguhin yun lang ng location. So, mas maganda na mas malapit pa rin siya sa origin. Okay? Ay, nasa na yun? Okay. Aside from the scroll, zoom in, zoom out, you can also pan. Ang pan naman, yung scroll is you push. So, lalabas yung parang kamay. Then, idadrag mo lang kung pakanan, pakaliwa, pataas, or pababa. Okay? So, this one, I'll select. Tapos, delete ko muna. Then, ano pa ba? Yun yung mga basics. Plus, kung gusto nyo bumalik siya sa parang normal, hindi, sa default, I think, sandali. Yan. Balik tayo doon. Undo. Control Z, undo ha. Kung nagkamali kayo, undo. Ito, nasa malayo tayo, ano? Gusto mong bumalik siya dun sa may origin, you have to double click the roller. So, ito, I'll double click. So, lumapit na siya. Nasa 7 point something na lang ako. Okay? So, yan. Yan muna. I-relate ko na lang yung iba or isasabi ko pag nadaanan na natin. Okay. Going back to nasa na? To drafting settings. Si drafting settings, delete ko muna ito ha. Si drafting settings, you can access some of them here sa ating status bar. Again, status bar, lower right part of the application screen. So yan, we have, pag hinover nyo pati, makikita nyo yung pangalan nung setting, tapos kung ano yung shortcut niya. Pag walang nakalagay na shortcut or function keys, I think, this one, i-click nyo lang naman siya. Pag activated yung setting, naka-color blue, like this one, this is your grid. Pag deactivated, gray lang siya. Okay. Aside from the status bar, you can type the command DS. So, DS muna tayo, no? Anywhere. So, pwedeng hindi nyo na dito i-type. Ang default naman ni AutoCAD, you can type anywhere or interactive yung command, ay yung pag-type ng command. Wait lang. So, yan. Type DS to activate the command. Either you press space bar or enter. So, any of the two. So, usually ako pag nag-encode or space bar, ito mas madali. The thumb, space bar. So, once na nasa na ang site, yun, nasa kabilang screen. Once na enter nyo or na spacebar yung command, yung DS or drafting settings, lalabas itong dialog box. Drafting settings dialog box. So dito, sa dialog box na to, i-large ko lang.
Para i-adjust ko yung size. You can see, dapat ang makita nyo are different tabs. We have snap and grid, polar tracking, object snap, 3D object snap, dynamic input, quick properties, and selection cycling. So these are very important, or most of them are very important for CAD users. Kaya, i-discuss natin. Okay. So first, sa first tab tayo, snap and grid. Lakihan ko pa. Yan. Kita, no? For snap and grid, ito yung available options or available settings under snap and grid. You can turn it on, yung snap. Magkaiba, snap tapos grid. Tapos we also have the snap type, then grid spacing, grid behavior. Now, dito sa snap, dun sa ni-record kong video nung nakaraan, yung nagbakasyon ako, sinabi ko rin, kasi tutorial yun. Personally, I don't use snap because most of the time, or all the time na lang, yung measurements or yung mga objects ko does not fall to an exact measurement. So, medyo mahirap yung pag naka-snap on tayo. So, example ko ha. So, I have here snap spacing, snap X, and snap Y spacing. Let me turn the grid muna. Si grid muna ang i-on ko. Tapos, I'll on the snap. Then, lalagyan ko to. Ang default niyang spacing is 0.5. Sige. Doon lang tayo sa default. Babaguhin natin mamaya. Then, tandaan na, naka-on yung snap, naka-on yung grid. Okay. So, here, yan. I'll zoom. So, ito, pag zoom ko pa uli yan, I hope you can see yung mga lighter shade of gray. So, we have the X-axis. So, aligned sa Y, the vertical axis, itang dash line, or dash line, I mean, grid lines. Tapos, ang isang grid line dyan ay may 0.5 distance. So, yan yung sa grid part. Doon sa snap, hindi mo pa siya ma-feel unless you activate a command or a draw command. Okay. For sample purposes, the very gamit na command is line. I'll type L, enter to activate. Tapos, I hope you can see ano yung nangyayari. Palitan ko yung cursor ko. So, bawasan ko ng size para mapapansin nyo. So, this one, dito tayo. Or, para mas kitang-kita, I'll create a grid na lang. Sige. Sasampulan ko lang, So, hindi nyo pa kailangan malaman muna kung ano yung command na ginawa ko. Yan. Ay. Wait. O, sige. Yung square na lang. So, sabihin natin, kasi hindi ko nakikita sa aking monitor yung grid line na tinutukoy ko. So, yan. Again, naka-on yung grid, naka-on yung snap. Yung snap, hindi mo mapapansin kung wala kang naka-activate na command. So, now, I'll activate the line command, L, enter, and makikita mo, ito, yung cursor, nagsa-snap na mamagnet dun sa 0.5 na distance, either pataas
pakanan, pakaliwa, pababa, diagonally. Pwede rin siya. So, may distansyang 0.5. So, this one, dito ko i-click. Dito ko naman itong kabila. Yan. Every 0.5 increment. Yan yung sa snap. So, this one, baguhin ko lang color para mapansin ninyo. So, yan. Ay, hindi rin kita. Yellow. Pwede. So, yellow. So, bakit ko sinabing I don't use this personally? Kasi hindi naman lahat ng objects or ng mga lines sakto sa 0.5. Tapos sasabihan nyo ko, pwede mo naman mabago, di ba? Again, hindi lahat ng objects mo pare-pareho ang distansya. Ma-compute ka pa. Ano yung pinaka-given? Babaguhin mo pa divided by 10 para maging uniform. So this one, I don't use this talaga para hindi rin ako malito. This one, pag tinurn off natin yung snap, pwede pa rin tayong makapunta dun sa gitnang part. Dito Paano kung ang sinabi, ang pinapadrawing ko, hindi 0.5 distance, 0.30 lang, 0.3 or 3.1 for that matter. So 1, 2, 3, medyo dyan. So kung gagamit ka ng snap, dito lang siya sa point na to tututok. Hindi mo doon. So yan po, yan yung kagandahan at saka kahirapan ng naka-on yung snap. Walang problema kung whole number na 1 ang distance, lahat ng given mo full number, so walang problema. Again, depende. Yung duman si ama mo dre na sa umada magduman ka na sa araw tapos sinampay sa mga sapatos sa loob mo. I-mute na ka. Okay. So, yan. Yan yung sa snap. For the grid naman, balik tayo sa DS. Sa grid, same with snap, you can modify the grid spacing kung ilan yung distance nitong mga grids mo. So, again, same reasoning lang naman katulad dun sa snap. Gusto ko lang malinis tingnan yung aking drawing area. And, yun, hindi ko siya ginagamit ko, pero tinatanggal ko din pag nag-check ako. So, yan. Major line every 5 or depende rin sa inyo, every 6 distance, ganyan. That's for the snap and grid, this one, the snap type, for 2D drawing, ang kailangan nyo lang for now is the rectangular snap. So, ito yan. When we go to the second module, which is 2D isometric drawing, ang gagamitin na natin is the isometric snap. So, for this one, pag rectangular snap, ang crosshairs mo or ang grid lines mo is vertical and horizontal. Pag ginamitan mo ng isometric snap na yan, you can also see the difference sa ating crosshair. So, I'll click OK. So, here, the angles for, yung vertical pa rin. But, the representation of the horizontal line, nagkakaroon siya ng angle. 30, 150, 30, kung mag-F5 ako. Yan. This one. Kung dito yung origin natin, para makapunta siya dun sa perceive horizontal line, naangat siya ng 30 degrees. So, you can toggle another isoplane. So, for this one naman, aangat siya ng 150. So, pag ganyan siya. So, this one is your horizontal. Yan. Also, another toggle.
So, flat plane. So, tatlo ang isoplanes na pwede niyong gamitin in isometric snap. Experience-based, nung ako nag-aaral ng AutoCAD sa college, hindi ko to alam. Hindi naman to nasabi sa akin or baka absent ako nung nag-lecture nito. So, nahirapan ako gumawa ng isometric drawing before. I used mostly angles, pero kung alam ko na to before, Lola R40, Ason. Hello R40, ba? okay. Mag-duty ka po kung Lola Ason na hapon. Mag-duty ka po. Wait lang, mute Mag-duty kita. ka po kung na hapon. Okay. So again, this is beneficial. Itong isometric snap for creating isometric drawing, 2D isometric. So, balik na natin sa rectangulars. Yan o. For polar snaps, gagamit lang angle. Yung pag-detect nung angle. Pero pwede din siya sa polar tracking. Kaya dun ko na lang siya idudugtong. This one, grid behavior. Usually, hindi ko din siya ginagamit personally. Pero just for the sake of the discussion, pwede mong ma-modify kung anong nakikita mo dito, kung hanggang saan yung grids na available or present. You can uncheck the display grid beyond limits kasi naka-check siya. So, ibig sabihin, lahat may grid line. Pero, if you uncheck this part and set the limit, doon lang siya magkakaroon ng grids. So, let me demonstrate. So, I'll uncheck this. Yan. So, this one, what I have here is a default limit of 11 by 8.5. I think. Sandali ba? So, this is 2.5, then, 12 yata ito eh. So, let me just delete the lines. So, I think mapapansin nyo naman na rectangular na to, itong area na to, ang may grid line. So, this one, 2.5 yan, 1, 2. Anyway, pwede nyo siyang i-modify yung limits by typing limits. Then, based on the command line, you can specify the lower corner or turned off the limits. Yan. Ang lower corner na naka-indicate is your origin, which is 0, 0. So, enter ko lang siya. Now, after enter, naghahanap siya ngayon, based na rin sa ating command line, na specify upper right corner. So, for this one, this is 12 by 9. So, 12 ang X distance, Y is your Y distance. So, this one is 12 by 9. So, pwede mong babaguhin natin, 11, 8.5. This is a short, the size of a short bond paper. So, this one, it will change. So, kanina nandito yan. Extended. So, yan po. Hindi rin ibig sabihin na itong limit na to, pag nag-draw ka dyan, hindi na siya mapaplot or mapiprint. Pwede pa rin. Pero you are just trying to set na kung hanggang saan dapat. Or parang sinabi mo na din na itong limit na to, yan yung lot area mo. Sample lang ha. So, kailangan yung design mo dito, yung paglapat mo ng mga components mo ng iyong plan, dapat within this
limit lang. Okay? Ayan, emit. Going back, DS, enter. So, for here, sabi ko nga, hindi ko ginagamit, pero i-check natin, display beyond limits. Okay na tayo dyan. Okay ba sa snap and grid? Walang nag-comment, I'll proceed. Oh, meron pala. So, next tab is the polar tracking. Before proceeding sa polar tracking, hindi ko. Okay. Kung mapapansin nyo, hindi na ako nag-DS, pero lumabas yung drafting setting dialog box. Okay. So, one way or parang shortcut key, if you want to repeat the previous command na kinancel mo, you can spacebar or you can enter. So, spacebar tayo. So, hindi mo na kailangan mag-type ng DS. Uulitin lang niya yung previous command mo. So, make sure that your previous command is not undo. Kasi, ma-undo niya. Sunod-sunod na yan pag undo. Anyway. So, I'll check the display grid beyond limits bago ako mag-okay. So, yan. I-relay ko dito. Pupwesto ako, I-relay ko dito. Kailangan, sana, nakikita nyo this one. Sa akin ba yun? This one, si DYN mode or dynamic mode. Dynamic input mode. So, when you say dynamic input, yan na yung mapapansin nyo na if I click here, dun sa tabi ng aking cursor, ng aking crosshair, may makikita kayo dyan, specify opposite corner or tapos may 8.55 tapos may 7.86. When you say dynamic input, sumusunod yan sa cursor nyo. Pag naka-off yan, off natin wala siya. So, what you need, parang same lang yan dun sa command. Kanina, nag-command tayo, nag-type lang, makikita mo na siya yung tinype mong letter or tinype mong command katabi ng ating crosshair. Pag hindi yan naka-on ang dynamic input, kailangan mo dito mag-type sa ating command line. Or kahit hindi mo na i-click yung command line, pag nag-L ka dyan, hindi mo makikita sa cursor, kundi sa command line lang. Turning on the dynamic input, dito mo makikita yung L, pero pag nag-enter ka, dito mo din makikita mo sa command line kung ano yung kailangan. And also sa tabi ng crosshair. So, yan. Relating dun sa ating polar, polar tracking. If I activate the line command and click somewhere here ng first point, wala yung angle. Sandali. DS. Wait. Hindi ito. Naka-on. Anyway. Sige. May part kasi, parang minodify ko yata yung setting, na dapat may makikita ka dyan na magkakaroon ng angle. Let me just see kung ano yung minodify ko dito. Yes? Nakalawag naman sila sapatos, pero di ko naman tumalawag si mga balot. Sabay magsusi. Si sapatos, nakalaog na. Make sure po na nakamute po kayo.
Or pag may question, saka nyo na lang po i-unmute. Wait. Hindi ko na nakikita yung sa angle. DS. Saka ka-modify ko ng aking AutoCAD. Nawawala na siya. Ayan na. Yon. So, dapat related ito dynamic input, naka-enable dimension input where possible. Tapos pupunta na tayo ngayon kay polar tracking. I-off ko lang. Hain si Susie. Anyway, okay. So, here kay AutoCAD, moving forward, may mahihiling kang angle. O, diba? Nag-click ako. Line command, enter, click anywhere. Tapos, first, gusto ko sana may pointer. Makikita mo yung 3.13, that's your distance. Tapos, dun sa lower part, makikita mo yung 42.14, that's the angle. I have experience from students na pag sinabihan ko, please create a line with 5, create a line with length of 5 and an angle of 45 degrees. This is true lalo na dun sa mga first batches kong na-handle nung nag-start ako. Ang kukunin nila is or ang gagawin nila, sasaktuhin nila 5, 5, 5, 5, 5. Baba, taas. Tapos, nakuha mo na 5.03. 45 degrees, jing, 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 jing. Taas, taas. These values are not really that exact. Sandali, na-on ang ano mo. Yan. So, this one, pag may nakita kayong angle or ang distance, nasaktuhan nyo na ang na-value is 5 ngaya. Also, the angle is 45. Do not believe agad-agad because yung value niyan is a rounded figure. So, depende rin sa precision ng inyong values. So, yan po. Mas maganda na gumamit tayo ng polar tracking kasi si AutoCAD na ang nagde-detect talaga ng tamang value. So, going back, DS, enter. This one, to turn on the polar tracking, may function key tayo na F10 or pasok ka sa DS, click here. You can add increment angles. So, this one, I have 30 degree yung increment angle ko. Tapos, may additional angles akong 10, 15, 30, 45, 60. So, pwede ka din magdagdag. Depende naman nga, again, sa gagawin mong object. So, yan na. I'll click OK para makita nyo yung mangyayari. So, when you click L, again, that's the line command. Click anywhere. So, ito this one, 0 angle. Pero kung mapapansin nyo, there is a dash line, green dash line. So, that indicates na 0 talaga siya. Ibig sabihin, dinetect ni AutoCAD na straight 0 yan. This one, 10 degrees. So, umangat ka, nag-snap siya ngayon, tinrack niya yung 10 degrees. So, ang kailangan mo na lang is to input yung value ng distance. Sabihin natin 2.5. Sinunod niya sa angle na in-specify or dinetect mo, which is 10 degrees, tapos dinagdagan mo lang ng distance na 2.5. Pwede ka pang makakuha dito. This is 30 degrees. This is 45. This is 60. 90. Ito. Dito meron ba? This one is 120.
So, every 30 degrees, di ba? So, 150 ang increment. So, yan. Pwede rin pababa. Yan. Diyan kayo maniwala. Not dun sa ganito lang. Yung walang green dash line. So, yan yung tulong din ito. Pero, again, depende sa pagiging CAD users. Sometimes I use that kasi sometimes I don't because meron coordinate entry. Yun yung ginagamit ko most of the time. So, that's for BAA4. Nandito pa lang tayo sa drafting setting. So, now DS again, that's for polar tracking. Pwede ka naman mag-delete. Okay lang. Now, the next tab or the next two tabs is for object snap and 3D object snap. I won't really discuss 3D object snap kasi mas magagamit ito sa 3D. But similar siya dun sa object snap or yung gist ng object snap yaon. So for object snaps, we have different modes. So kung dito, parang hindi ko yata nalagay. Let me see. Ano? Ay, hindi. Wala dyan yung exercise ko. Okay. So, here sa snap modes, we have endpoints, midpoint, center, etc. etc. Nababasa nyo naman or makikita nyo sa inyong software. This one is very beneficial lalo na sa pagdetect ng mga parts like endpoints. Yan, pinaka laging ginagamit endpoints. Pinaka nahihirapan ako mag-draw ng manual is tangent. So dito, may tangent siya na option. So again, depende sa CAD user or sa CAD operator kung alin dyan ang mas priority niya or gusto niyang makita palagi. Kasi once these modes are all turned on, you will get confused lalo na kung hindi mo kabisado yung mga icons dito. Ano pala, ang gusto mong makuha the endpoint pero na-detect niya din yung nearest. 'Di ba? So, it has its shortcuts. Mamaya iaano ko din kung paano. Pero ang tulong nito, ganito. So, I'll turn the snap off. Tapos, papakita ko lang sa inyo, ano, I'll erase. Gawa lang ako ng simple rectangle. Tapos, tatanggalin ko muna ang aking grid para mas nakikita nyo. Okay. Kung, ay, sorry for that. Okay. Screenshot ko lang. Ay, mali. Wrong. Ito pang screenshot. Okay. So, dito sa aking in-screenshot, ito yung sasampulan ko eh. So, what if I want to create color violet? Yellow para mas lataw. So, like this. Pero, ang gusto kong mangyari, straight line siya. Yan ah. This is just a sample. Hindi ko sinasabing nagkikibig-kibig yung ballpen ko. Now, madaling makadetect ng point na ito. Pero paano mo kukunin yung midpoint? Kung halimbawa, you have a line here, ano ang una mong gagawin? Para makuha mo yung gitnang part. Or kayo, pag nagdodraw kayo dun sa mga templates nyo, if you want to detect
the middle part of your whole line or the whole line, anong una niyong gagawin? Itututok yung cursor sa line. Hindi, pag manual. Yan. May nag-message, susukatin po muna. Siyempre, kukuha kayo ng ruler. Susukatin nyo muna, then yung value na nakuha nyo sa pagsukat, di-divide mo sa 2. Tapos, nakuha mo na yung answer, susukatin mo na naman. Tak. Tapos, halimbawa, sa pagsukat mo, ito na, lilinyahan mo na siya dyan. That's your midpoint. So, same thing dun sa mga ibang parts. You measure first, divided by 2, divide it by 2. Nakuha mo yung value, markahan mo, markahan mo. Ang ginawa ko, hindi na ako nagmarka, nag-eyeball na lang ako, kaya medyo pangit. Now, for manual drawing, paano kung irregular yung measurement? Sabihin natin, 12.373. Yung yung dapat i-plot na line. Kukunin mo yung midpoint niyan. So, divided by 2, ilan? 6.1865. Tama? Saan mo ngayon nahanapin sa ruler ito? Unless yung very specific ruler. Ano? Ito yung tinutulong ni AutoCAD. You need not to measure the line first, tapos susukatin mo, tapos mamarkahan mo. Yun ang gamit ni object snap. So, ito gagawin ko without the object snap. Babaguhin ko yung color. Tapos, i-eyeball ko lang. Naka-on pa. I'll turn that off. Yan. Dito tayo. Sige. Tingnan natin kung magagawa ko to ng tama. Kung matatandaan nyo, hindi ko mineasure, ha? Sasample ko lang. Actually, kung papagawa ko din sana ito, kaya lang, wag na lang. Okay. Parang okay, di ba? Sabi, looking sa screen, tama naman. Pwede. So, I'll create or I'll copy the same box. So, same lang yung dimension ng box. Then, I'll turn the the object snap on. Tapos, papalitan ko ng yellow-green yung color para makikita nyo yung difference. Now, when I create lines, madidetect niya na si endpoint. So, ang square, ang ina-identify niya is the endpoint. The triangle is midpoint, endpoint, midpoint. So, mas madali. So, yung iba kasi, medyo tumatagal dito sa part na to kasi parang sinisipat nila ng matagal, feeling masisipat ng tama. So, this one, ito yung kay gumagamit ng object snap. This one, hindi. Ilalapat natin siya together para makita nyo kung gaano ba ka-accurate ang aking mata. Pwede, ito na lang. Ito ang ilipat ko. I'll move this. So, M. I'll zoom this. O, tingnan nyo, hindi ako swak. So, mapapansin nyo, ay, munti ka na doon, no? Ay, hindi pa rin, malayo pa. Kala nyo malapit na, pero malayo pa rin yan. So, accuracy ang hinahabol natin kay AutoCAD. Kaya, it's better to use object snap. Now, Madam, question. Question nyo ako. Pag naka-turn off ba yung object snap, can you call out
O kailangan i-F, ano to? Limutan ko, F3 ka muna. Kung nalimutan mo si F3, tapos nalimutan mo na nandiyan yan, you can call out the object snap. O lalo, pag hindi naka-turn on, or hindi mo siya na-check, halimbawa, I'll clear this, pero naka-on siya. So, pag nag-line ka, hindi mo siya nade-detect, wala yung magnet niya, di ba? You can type while the line command or the draw command is activated, you can type the first 3 letters of the mode. The mode, M-O-D-E. For this sample, the endpoint, syempre, E-N-D. Diba? Enter. So, makikita mo na yung mga endpoints. So, hindi mo makikita yung midpoint kasi ang kino-call out mo is the endpoint only. Yan. So, I'll click here. Then, again, hindi nakaselect yung midpoint. You can type MID. Enter. So, all midpoints, madedetect niya yan. You don't need to measure. Si AutoCAD na ang bahala dyan. Bibigyan ka lang niya ng icon na nagsasabing, oy, midpoint yan. O sabihin natin dito sa part na to. Asan yung midpoint? There. So, yan po. Ma-appreciate nyo ito once naggagawa na kayo ng mga objects or mga plates. Pag nagbigay ako ng feedback na, oy, hindi iba ang measurement na ito, hindi ka nakasnap dito, or something, object snap. So, yan, no? Usually, personally, I use endpoint, midpoint, center. Geometric center, not so much, pero pwede rin. The node, sometimes, quadrant. Mas gusto ko si quadrant. Intersection, lalo na sa mga lines. Pwede naman din siyang hindi. Mag-INT ka na lang. So, depende, again. Perpendicular, PER, tangent, TAN, nearest, NEA, or minsan near. Sinasakto ko ng NEAR. So, yan. Pero, tanggalin ko na yan. Parallel. So, yan. This is for 2D. Now, kung 3D naman, kung solid model ang ginagawa natin sa Module 3, itong 3D object snaps, you can use this also. Kasi kung may cube ka, gusto mo makuha yung vertex or yung endpoint dun sa taas, ibang color naman siya. Pero same din, square type siya. Ibang color lang niya. For object snap, color green. For 3D object snap, I think blue. So, yan. Again, this is, lagi nyo tong magagamit, promise. Next, dynamic input. Nasampulan ko na kanina dito. Dynamic input sa akin, okay. Pero pag medyo madami na akong components, minsan tinatanggal ko. Pero, depende. Again, depende rin yan sa na-encounter nyong object. So, mix and match. Kayo ang magde-decide kasi kayo ang gagamit ng software. Gagamit ng AutoCAD. Hindi ko pwedeng i-insist yung way ko kung hindi kayo komportable doon. Binibigyan ko lang kayo ng options, kayo ang mag-decide. Next, quick properties. Quick properties. Ito, I'll turn this, click OK. Ang icon niya sa status bar is this one, quick properties. Kung hindi ito available, click the customization. Nandiyan lang yung quick properties. Ito. Baka uncheck kasi siya. So, check nyo lang. Yan. Quick properties is also beneficial kasi halimbawa, you want to check the measurement of the line you created. Just have to click
click the component, tapos lalabas na yung properties niya. This is a line. So, makikita nyo sa taas, ito. Ano siya? That's a line. Anong color? Green. Anong layer? So, layer, we'll discuss another time. Also, the line type. We also have here the length. So, 16.4. So, pwede nyong ma-check. Hindi na kayo gagamit muna nung annotation like the measurement, ito. Itong nandito or the linear measurement or ano pa yung nandito, align. So, you just have to check kung tama ba. Diba? I-click nyo lang yan. Now, that's for line. How about circles? So, dito, pag sinelect mo, naka-on ang quick properties, again, kung anong object niya, kung anong component, that's a circle, green, layer 0, line type, center X, you can see yung information. Quick properties nga eh. So, selection, center X is negative 37.37. Still, this is not exact. This is a rounded figure. Depende sa gagamitin yung values or sa precision na isi-set nyo. So, this one, center Y is 6.60, radius is 4.6, diameter is 9.19. So, pwede ka din magdagdag yan, circumference area. Now, again, this is helpful, lalo na pag halimbawa may i-draw kayo, tapos papacheck ko, ilan yung length nito. You need not to use the linear command para sa measurement. Just have to click the component, tapos lalabas na yung information. You can also check the area kung may hatch kayo. Well, hatch is another under the draw command, I think. O draw command. So, later. So, yan po. Last one sa ating drafting setting is selection cycling. O, hindi yan pagbisikleta ha, cycling. Pag-select ng object. Most of the time, there are designs or objects na magkakapatong-patong. This one, like this one, no? So, there are also na mga lines na existing. Yung parang patong-patong as in same location, same length. Like, sample na naman. So, sample lang ha. So, ito, kung napansin nyo, kumuha ko ng dalawang line, tapos, pinatong ko lang siya together. Kasi minsan, yan yung nangyayari. Pag napuputol natin yung original, tapos, nag-create na naman tayo ng mas mahabang line on top of dun sa unang linya, same component lang siya. Mapapansin nyo kung naka-on ang selection cycling nyo with itong nasa taas, yung nasa cursor na sa taas. hindi ko ma-select kasi mababago. Yan. Yung parang dalawang boxes. So, selection cycling is turned on. Pag kinlik nyo siya, it will ask you or parang hindi naman directly asking you na, oy, ano ba? It will provide you kung ano yung mga lines na existing dun sa point na sinelect mo. Okay? So, makikita mo din yung kanyang length or ano. Lagay natin. Sige. Sabihin natin, ito lang. Diba? Hindi na siya magkapatong. Ibang linya siya. Pero dito sa part na to, selection cycling pa rin siya kasi pareho siyang nag-exist dun sa isang space na sinelect mo. So, may difference siya ngayon. This one is line with length 13.52. This one has a length of 8.33. So, you select the component you want to select.
Tapos, depende na sa'yo kung anong gagawin mo. You move that, you delete that, whatnot. So, yan yung gamit ng selection cycling. Sa status bar, ang selection cycling ay hindi naka-activate. So, babalik tayo dun sa customization. Ay, hindi. Ito yung selection. Ayun, this one. Ito ang selection cycling. Katabi ng 3D object snap. Okay? So, for you guys, once na napapractice nyo or pinapractice nyo si AutoCAD, pwede nyo nang i-check kung ano yung mga gamit nitong ibang status commands or status settings. So, yan. For me as the instructor and also a CAD user, ito lang po yung binibigay ko kasi ito yung kahalusang ginagamit. Okay? Naintindihan? Okay, sige. Questions before I proceed with BAA4, which is coordinate entries. Question muna sa drafting settings. Ay, hindi. Meron pa pala. Hindi pa ako tapos. Sa drafting setting, well, madalian man lang to. We have options here. So, ito, drafting setting. Meron ka pa dito sa ilalim na options. So, this one, I don't usually advise na baguhin. As is na lang siya. Pero if you really want to make your AutoCAD software very personal, so you can mix and match or kayo na bahala sandali. Hindi pa naglo-load. Ayan, nasa kabila. So here, usual na sinasuggest ko na pwede kayong mag-modify is yung sa colors. Yan, colors, then auto snap marker size, saka aperture size. Pero wag nyo naman akong bigyan ng usually sa sariling yung unit yan eh. I've experienced before yung may face-to-face pa, tapos sariling laptop ang gamit. Ang laki masyado ng snap marker size, parang kung kahit may salamin, kahit wala kang salamin, tapos malabo ang mata mo, makikita mo na kasi masyadong malaki. So, very conservative naman. Tamang size lang. Tapos, what else? Sa colors, depende. There is a version ni AutoCAD na color gray ang drawing area. So, you can modify the color here. Ako sa crosshair ko, naka-tint XYZ. Pwede ring white, ganyan. Huwag masyado kasi very optimal naman na itong colors ni AutoCAD. So, kung ayaw nyo lang ng black as your background, you can probably change the color. Wag lang naman yung super tingkad na color hot pink. Although that's the time now, kailangan maging pink. Joke lang. Tas yan, you can modify colors of the grid. Pero sabi ko nga, sa default na lang tayo, yung mga minor parts lang ang i-edit natin. No? If you, ako, pinaka gusto ko talaga is the crosshairs, yung color ng crosshair. Ayoko lang ng white kasi most of the time, natatahuban niya yung, or hindi ko siya ma-detect kung nasaan siya. At least pag crosshair na red and yellow, red and green, I think. Tama ba? Oo yata. So, at least, makikita na kaagad ng mata ko kahit medyo malabo. What else? Display. Yan. Sa display din, under display tab, you can change the size of the crosshair or pwede nyo naman din i-type crosshair size. So, yung sa akin, yung kanina, yung lampasan, that's 100. So, 20, pwede ring 10. Huwag naman masyadong 1, no? Kasi kailangan makita nyo rin siya. What else? Yeah, yan lang.
A color scheme, dark. Yung gusto nyo light, medyo grayish lang sa akin. Ayoko nang baguhin. Okay na ako dito, guys. Yan. Open, save. Yan. Save as. Pwede nyong i-modify kung anong version nyo gusto. Version nyo gustong i-save yung file. Yung default, naka-default. So, I think hindi ko nabuksan yung 2020 ko eh. Kung naka 2020 ba siya. Kasi ang last na ano syempre dito, this is 2018 because ang version na ginagamit natin 2018. For 2020, hindi ko alam kung naka 2020 ba siya. Nalimutan ko na. So, yan po. You can, para safe, no? Sa akin, for the safe side, sinisave as ko yung files ko to 2013 unless sinabihan ako ng client or ng student na naka 2007 siya, 2000, naka R14 pa. So, dun ko na lang i-modify to a very lower version. Pero default ko 2013. Pag nagsisave as, I mean. So, yan po. So, yan lang. That's for drafting settings. Okay naman tayo? Go na. Thumbs up naman kung okay, oh. Ayan. Mabuti naman. Kamsahamnida. So, now, ito na yung pinaka-exciting part. Medyo mahaba. I think, aabot tayo ng mga 3:30 or 3:45. So, most probably, kailangan, kumuha na kayo ng makakain nyo dyan, snack or water. Yan. Okay, I'm going to proceed with coordinate entries. So, this one, related siya dun sa diniscuss natin kahapon na Cartesian coordinate system or to be familiarized with that. Kasi yun lang, yun yung magiging basihan or basic knowledge na kailangan para maintindihan itong coordinate entries. Now, matanong ko po sa my background sa AutoCAD before, did you discuss coordinate entries or hinayaan lang kayo to discover? Ano po, Yes, ano lang po. Hindi po ma'am na-discuss yung sa coordinate system po. So, paano kayo nag-draw? Click-click lang. Opo. May yung specify na coordinates po. Mag-click lang po naman sa monitor. So, fine na. Oh, okay. So, iba-ibang dahil galing tayo sa iba-ibang schools, iba-iba naman din talaga ang techniques in teaching AutoCAD. Now, what is important for me, lalo na sa klase ko, is to convey itong coordinate entries. Because not all the time, you need to click or you can click anywhere. Paano kung specific yung location? So, iba-ibang klase yan. So, for this lesson, we're going to identify, hindi, yan yung prerequisite. We're going to define what is a Cartesian coordinate system. Sana nabasa niyo para hindi ko na i-discuss. Joke. And to determine the direction, parang mali. Parang nag-copy-paste lang ako dito. No. We need to, or our objective for this lesson is to know how to use the coordinate entries to identify what coordinate entries you can use. For this one, we have 3 coordinate entries. So, may isa pa, pero sige, isama ko na yun. Pero hindi talaga siya coordinate entry. When you say coordinate entry, may gagawin ka eh. Ito, click-click lang yung sunod. So yan, this lesson will help you decide what to use according to the scenario or the provided.
it doesn't mean na nag-discuss ako ng isang coordinate entry, yun lang ang gagamitin nyo. Because paano kung hindi siya applicable? This one, the coordinate entries will, pwede siyang mix and match. So, yan po. So, this one, 4 hours dapat, pero hindi. Hanggang 3:30, 3:45. Depende kung gaano kayo kabilis. Gaano din ako kabilis mag-explain. Yan. Proceeding to, ay mali. Ano to? What happened? Hindi. Proceeding to page 2. Yan. Information sheet. So, types of coordinate entries to use and similarities and differences of coordinate entries. First is the absolute coordinate entry. So, from the word itself, absolute. Hindi po yung tubig, but it means the exact. So, yan. Inuurong ko lang ang aking mic kasi magsusulat na ako. So, yan o. For absolute coordinate entry, you need to have the specific point. And, this uses the exact X and Y position on the screen or the drawing area. It uses the hashtag to represent the use of absolute coordinate. And the format for this is hashtag X, Y. So, I'll zoom out. We have this item. So, sabi nga, doon tayo sa ating paint. Yan. First is, to discuss is absolute. Hindi. Brush. Dapat color orange. Sige. Pangit. Sorry. Gusto ko medyo makapal. So, ang first natin is absolute coordinate entry. Or minsan, tinatawag ko na lang siyang ACE. Yan. This one, again, this uses the specific point of the object dun sa ating drawing area. And ang format niya is hashtag X value, Y value. So, for this one, this is our object. Ito, nakikita nyo naman. We're going to specify the points. Kung hindi given, kayo bilang magpa-plot, kayo na ang mag-set kung saan kayo magsa-start. For example, now, because ako na yung magde-decide, sabihin natin, this is A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Okay. So, we're going from A to counterclockwise. So, A, B, C, D, E, F. Yeah. For this one, ang i-introduce ko pa lang is the very common, very laging ginagamit na command is the line command. So, you have 3 options to activate the line command. You can enter L lang, or pwedeng LINE, enter. Tapos L, enter, or spacebar ha. Or yung icon, yung button na line, nandiyan dyan. This one, the line here. Okay? Isa-sample ko muna, tapos gagawin natin kay AutoCAD later. Okay. Now, pag ito na-activate mo na, it will ask you, specify first point.
So for this one, after activating the command, wala munang hashtag. Kasi i-specify mo na nga eh. Yun ang hinahanap. So balik tayo kay AutoCAD para makita nyo. Dito tayo kay drawing 1 sa new file. So nag-line ako, enter. Specify first point. So I will specify the first point which is anong wrong. Bakit ko minimize? Wait. Okay. So, etong point A, anong specific point siya? Volunteer. Ate Tina, yes? For negative 2. Okay na? Oh, okay. Okay, that's 4, comma, negative 2. And after typing in 4, dapat comma ha, negative 2, syempre, kailangan enter or space bar. So, when we do that here, line, specify first point, 4, you will type 4, comma, negative 2. Enter. Nandoon na siya. Di mo nag-stretch, garo, rubber effect. So, hindi lang ito ang titingnan nyo. Titingnan nyo din yung nasa command line. Sabi dito, specify next point or undo. So, here, our next point is point B. Now, si point B, para magamit yung absolute coordinate entry, ang kailangan mo na dyan, or parang inuutusan mo si AutoCAD na, oy, ang gagamitin ko si absolute coordinate entry. You will type hashtag. Ano ang point B? Value ng point B. Anyone? Ma'am, Yes po, Diana. 4 and 2. Okay. So 4, comma, 2, enter. That is your specific location of point B. So, nag-enter ka na. Again, after entering, maghahanap siya ng specify next point. So, what's your point C? Sige, tatawag ako. Angeline, are you there? Sino yung kaninang nag-turn on ng mic? Dali. Riza? Okay. Next point. 2 po, tsaka positive 2. Okay. So, hindi mo na kailangan sabihin na positive 2. Pag wala kang negative, automatic positive siya. So, from point B to point C, so, huwag kakalimutan, hashtag. So, 2, 2, enter. So, do not forget this one kasi ito yung nag-uutos kay AutoCAD na ang gagamitin mo specific point. Next, point C to point D. Siyempre, ang una, hashtag. Anong point natin sa D? Said. Two and 4 po. 2, 4. 4. Enter. Next, point B to point E. Ano yung point E mo? Sino ba? Sino yung may birthday? Jess? Jess? Are you there? Okay. Inano na niya. Hindi. Huwag niyong kalimutan yung hashtag. -4,
4. Enter. So, papuntang point F. April? Carry ba? Pag hindi kayo nagsalita, you can type dun sa ating chat. 01, ma'am. 0, 1, hashtag. Sa unahan yung hashtag. Okay. Next. Thank you. Christopher. Point G. Zero negative 1. Hashtag 0, -1. Enter. Okay. Papuntang H. Derek. Hashtag -4 po. Okay. Thank you. Next. Francis. Papunta sa I. Ayan. Hashtag 2, -4. Hashtag 2, -4, then enter. So, papunta sa J. G yan. Okay, that's, sandali. This is, dito na lang sa taas. So, this is hashtag 2, -2. Enter. Nandito ka na, di ba? Para bumalik dito, you have 2 options. For AutoCAD, ha? Yung isa, madali. Yung isa, super hirap. So, kung gagamit tayo ng absolute coordinate entry, ano ang lalabas? So, ako na lang. So, this one, syempre babalik ka lang sa point A, which is this one, di ba? Ito yung point A mo eh. So, mag-hashtag ka 4, -2, and you need to double enter. Bakit? Sa tingin nyo, why double enter? Para po magbalik sa command na absolute. Para magbalik mo sa dating command. Sa? Dating command po. Sa dating command? Tapo. Okay. Similar. So, the first enter. Thank you, Christopher. Sa first enter, pupunta siya dito sa point na to. This one, the second enter, finishes the command or cancels the command. Parang, tapos na ako. Kasi kung isang enter pa yan, maghahanap pa rin siya or maghahanap na naman siya ng next point. So, kaya double enter. So, ito yung end, no? This is our first option. Then, yung pinakamahirap is to type C, enter. Sa nakakaalam, ano yung ibig sabihin ng C? Close. Yes, close. This one, kaya ko sinabi kasing mahirap because not all the time isang buong line lang siya or isang line command lang siya ginagawa. The close, it will close or mali. It will connect to the first point you specified in the command when the command is activated. Okay? Kasi may pagkakataon, hindi ko sinasabi kasi na dito sa ginagawa natin, kailangan para magawa mo itong item na to, isang command lang ng line. Pwede naman kasing, nagawa ko itong line, tapos tinawag ako ng boss ko, in-escape ko. Walang problema. Pag binalikan ko, dito na ako dudugtong. Now, yun yung important dito sa C command or sa close,
Kasi kung dito, inulit ko yung line command, dito na ako nag-start, yaon na ako dito sa J, papunta na siya doon. Kasi ito na yung first point dun sa line command na na-activate. Okay? So be careful when using C. Okay? So mas maganda pa rin kung gagamitan nyo nito. Ito, na double enter na lang. Same lang naman din siya. And also, dahil na-discuss ko na yung object snap, madali nyo na lang madedetect itong point na to. And point lang naman to eh. So mako-connect nyo na siya kahit na kinancel command nyo na. 'Di ba? Hindi nyo na kailangan na i-erase lahat bago nyo gawin uli. 'Di ba? Hindi naman sinasabi ni AutoCAD na ay gusto ko perfect one solid line or etong object na to one line command lang. No. So you can cancel, you can reconnect. So ganyan po ha. So let's try this sa ating AutoCAD. So I'll ano na lang, cancel mo na. Dito na lang. Yan. Nasa na yung aking paint? Hindi ko na nakikita yung paint ko. Nasaan yung paint? Cancel. Dali. Ayun. Ito dapat. Drawing one. Ay, bakit ayaw niyang mag-hack? Anyway, sige. Ito lang sabi. Para at least nakikita niyo din. That's for the absolute coordinate. So this one, pan ko lang. So L, enter. 4, -2, enter. Again, don't forget the hashtag. So that's hashtag 4, 2, enter. So makikita nyo na siya. O, zoom out nyo. Then, nasa na ako? Hashtag 2, 2, enter. Hashtag 2, 4. Hashtag -4, 4. Nasaan ako? 0, 1. Hashtag 0, tama. 0, -1. Hashtag -4, -4. Tapos, hashtag 2, -4. Then, hashtag 2, -2, enter. So, dahil sa point A ako nag-start, I'll just close. Tada! Okay. So, yan po ang paggamit ng absolute coordinate entry. So, this one, you use this kung available yung specific points. Kung hindi naman, huwag nyo nang alamin yung anong tawag dito, yung may naging student ako na ang available lang si distance. Tapos, hinanap niya po muna to para magamit niya yung absolute coordinate entry. Well, that's still right. Pero na-consume yung oras mo pagkuha, pag-calculate nung specific location or specific point. So, you adjust. May mga pagkakataon na the first point is given, the first and second point is given. So, walang problema sa first two lines eh. Yung line command, tsaka yung first point kasi hindi ka gagamit dyan ng hashtag. Gagamit ka lang dun sa second, di ba? So, dun ka lang gagamit. Then the other part, i-mix mo na siya dun sa available two coordinate entries. So, yan po. Naintindihan po ba? Okay. Thank you. Sige. Next. So, proceed tayo sa... Lipat ko lang. Ay, go. Okay. So, I'll
i-delete ko muna uli. Tapos, i-paste ko na naman. So, the next coordinate entry naman, same lang yung gagawin natin na object, pero ibang coordinate entry na naman to. So, wait. Okay. So, the next one, the next coordinate entry, gawin natin blue, is relative coordinate entry. O, minsan, shortcut, RCE. So, ito, base sa ating module, this uses the change in distance in the previous point. Dali. Previous point to the next point. Tapos, ito na yung aking mouse. So, previous point. Ang format niya is, so in mathematics or in physics, itong triangle na to indicates change. So, ito yung gagamitin. Sige, sampulan ko na lang. Excuse. So, this one, sabi ko nga kanina, bakit meron viewport control? Sandali ha. Naiilang ako. So, dito sa ating relative coordinate entry, similar with absolute coordinate entry, the first two commands or the first two steps are similar. So, again, that's line. Isa na lang sulat ko. Line, enter. Tapos, ito, this is our points as well. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Okay. Now, pwede naman, kasi iba-iba yung pwedeng maging given eh. Pwede mong bilangin muna itong changes na nangyayari. So, 1, 2, 3, 4. 4, 2. Lalagay ko na lang para madali tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, this one, 1, 2, 3, 4. 4 by 3. Tapos, ito, 2. Ito, pwede 3, 4, 6. Same one lang. Okay. Next. So, first point pa din. So, kung ito ang given, this is, ako na magsasabi, no? This is 4 negative 2, di ba? So, this one, when you activate the line command, it will ask you the first point. O specify first point. So, you'll type 4, negative 2. Enter. Then, similarly, dun sa ginawa natin kanina, it will ask us the next point. Okay? But for this one, the RCE, ang ilalagay na natin is hashtag. Now, paano natin ilalagay? From point A to point B, ano po ang nag-change? The X value or the Y value? The Y value, ma'am. The Y value po. The Y value. So, yung X natin, hindi nag-change. Nag-stay put lang siya doon, di ba? So, there is no change in X, kaya 0 ito. Now, dun sa change in Y, pasain siya. Pasaan yung direction? Upward po, upward. Ilan? 4. 4. So, positive 4. Enter. Ibig sabihin, pag 0 yung X mo, may value ka ng Y, straight, vertical. So, magva-vary na lang yan kung positive or negative. Dahil positive siya, pataas. So, kung negative siya, pababa. Next one. Sandali. Tatanggalin ko na yung stand. Magmamic na lang ako para medyo malayo ako sa ano.
Sumasakit na yung likod ko. Anyway, so from point B to point C, ano po ang nag-change? X po. X. So, ang X mong part ang may value. Pasain si value or pasain si point? Ang direction nung sa X? Pa-left Pa-left? po, ma'am. Pa-left ng dalawa. So, that's -2. Ngayon, straight lang siya, horizontal, no? Though pa kaliwa, kaya 0 ang ating y. So, mapapansin nyo, straight. Ibig sabihin, pag 0 ang ang 0 ang isang component, either x or y value, straight lang siya, straight line. Next, C to D. So, ang nag-change lang sa kanya is the y. Sino na yung huli kong tinawag? Si Jess, John Emmanuel. So, based dito sa ating sample, C to D, ano ang i-command? Pass? Pass ba? Next? Ano po? Sige. 0 po. And then 2. Okay, thank you. Good. Okay. So, next one, yung point D to point E. Crisel? Crisel? Available ba? Parang wala. Next. Mando? Wala pa rin. Mariel? Point dito, point E tayo Wala. Ayaw? Sige, ako na lang. Baka matagalan tayo pag nagtawag ako ng isa-isa dito. Ma'am, negative. Sige, Diana. Negative 60 po. Negative Okay. 60. Thank you. So, this one, negative 60. So, how about point E to point F? How do we do that? Any, risk takers, volunteers? Kasi itong For mga... -3. Sige. For -3 because positive yung 4. Okay. Positive yung 4 kasi dito siya galing. Umabante siya ng 4. 1, 2, 3, 4. -3 kasi bumaba siya ng 3. 1, 2, 3. So, ibig sabihin, hindi lang naman pala ang relative coordinate entry, 0 yung isang value. Pwede rin siyang may value in both x and y. Kasi, ibig sabihin, there are changes na nangyari sa x, may changes na nangyari sa y. Tama? Okay, thank you for your answer. So, ito, didiretsuhin ko na, ako nang gagawa. So, galing dito, 4, 3, papunta sa G, that's at 0, -2, kasi pababa siya. Enter. At this one, papunta doon, that's at -4, -3, enter. At H to I, pakanan siya. So, that's 6, 0. Enter. Then, next one, I to J, pataas siya. So, 0, 2. Enter. Then, ito, similar din dun sa last part. Katulad ng sa absolute coordinate entry, you have 2 ways. So, dito, pwede mong gamitin 2, 0, pero double enter.
first enter, papunta dun sa point. Second enter cancels or finishes the command. Or you can simply use, pinakamahirap, type letter C, enter. As long as your first point is the point A dun sa line command natin. So, yan po. Gawin uli natin kay AutoCAD. Didn't. So, ang gagawin ko muna is I'll delete. Lalagay ko na uli sa stand. Or, sige, for this exercise lang naman, I'll not delete. I'll move na lang para pwede nating makita kung pareho lang siya. So, this one, I'll use the relative coordinate entry. So, line, enter. 4, -2, enter. Then, the @ sign to indicate that it's relative coordinate entry. Also, 0, 4. So, umakyat siya at -2, 0, enter. At 0, 2, enter. At -6, 0, enter. At 4, -3. At 0, -2. At -4, -3. At 6, 0, enter. Next one, 0, 2, enter. Now, ito pa pala, idadagdag ko sa information. Once na activated ang command or any draw command, hindi pa siya nakakancel ha, nagkamali kayo ng position, you can still undo. Tapos babalik siya dun sa last position na ginawa mo bago yung error mo. So, if I undo here, Control Z, babalik siya dito sa point na to. So, pwede kong ulitin na at 0, 2, enter. Then, I'll close. Again, I'll close or I'll use 2, 0, double, enter. Now, na-cancel na yung command, no? Na-finish na yung command. If I use Control Z or undo, mawawala si object. So, ang difference, pag nag-undo ka na within the command pa, it will undo your last point provided. Pero once the command finishes or na-cancel mo na, na-escape mo na, the undo will undo the last command. Kung ano yung pinerform mong command. Kaya nga sabi ko, parang pag katulad dun sa spacebar, it will repeat the last command. Make sure na hindi yun undo. So, pag Control Z ka, babalik ka dun sa blankong slate. So, yan. Ano lang, take note lang. So, this one, this is yung output natin dun sa paggamit ng absolute coordinate entry. So, ilalapat ko lang siya dito sa sunod nating item. So, lapat naman siya. Ibig sabihin, tama. Okay? So, any questions so far? Wala? Naintindihan po? Ako naman. Nag- Sakto lang, ma'am. Naghihintay ako na may question. Pero hindi, sige. Yan o. Kung walang question, I'll proceed to the next coordinate entry. So, again, makikita nyo naman to sa video or kung nagtitake note kayo, pwede naman sundan. So, I'll select this. Then, I'll paste.
ito naman ang gagawin natin. So the next one, medyo similar or medyo kamag-anak siya ni ni relative. May anong tawag, may nagpapanday sa kabilang room. So anyway, ang next coordinate entry to be discussed is ibang color. Blue. Yan. Magbo-blue tayo. Kapalak. So next one to be discussed is polar coordinate entry. So, or PCE. Minsan sino-shortcut ko na lang. Tawag na nilo. Na-cancel ko lang yung tawag. I'll decline. Okay. Now, ulit, ano yung sinabi ko? For the PCE or polar coordinate entry, minsan picture shortcut ko na lang siya. For this one, you will also use the hashtag, the @ sign. Pero ang sunod dyan, you will provide the distance. Tapos, ito, this is the less than sign. Then you will provide the angle. So, again, just to review, all angles should come from the positive x-axis. Ito yan. Ito yung gagamitin natin na angle dito. Okay? So, this one. Sandali, ha? Lipat ko ng position. Okay. So, again, we're going to create this object using the line command lang. Yun lang yung may pinaka madaling madaling gamitin. So, nasa na yung pointer ko. So, line or L, enter. Then, dun sa first point, depende kung ano yung available. So, for this one, ito ang point A natin. So, point B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Okay. So, after activating the line command, pwede mo na kaagad itong gamitin. So, that's 0, 0. Enter. So, parang katulad lang ng absolute coordinate entry at saka relative coordinate entry na yung first point, hindi mo gagamitan ng @ sign or hashtag. So, you specify the first point. Either specify or click anywhere. So, yan. Now, for the distance, most of the time, yun yung given. So, for this one, this is 2.1. This is 4, 1.5, 2, 2, 4, 2. And dahil parang mirrored siya dito sa gitna. So, similar, pareho lang yung measurement niya or yung length. Ang magiging problema natin is yung angle. Okay? So, kung ito ang first, nasa na naman ang pointer? Kung ito ang first point natin, papunta dito, ano po ang angle? So, syempre, provided yung length. So, at 2.1, the less than sign, ano ang gagamitin mong angle if angles should come from or always come from the positive x-axis? Yes, April. 140 because imi-mirror mo lang naman siya, no? So this one, ito ang hahanapin. So this is 140. So 2.1 angle 140. Okay. So enter.
Next. So this one, the length of this is 4. The angle, punta tayo dito. So 0, 90, 180, 270. Or negative 270 or negative 90. Depende. So dahil pataas siya, you can use 90 or you can use negative 270. Para mas madali, use the 90 kasi dalawang characters lang to. Using negative 270, 1, 2, 3, 4. 4 characters pa yan. So 90. Enter. Okay. How about this one? Point C to point D. Siyempre, ako na magpo-provide ng length. 1.5. What's the angle to use? $45. Yung iba. Okay. So, may 45. Paano nakuha yung 45? Yung isa 140. Oh. 135 minus 90 because nasa na? Si 135 mo ito. Yan yung 135. Ito 135. Tapos kailangan natin ng coming from the x-axis. Diba? So ilan ito? This one, this is 90. So automatically 135 minus 90. That is 45. Very good. Diba? Madali lang. Next. This one, papunta doon. This is at 2. What's the angle? Pinakamadali na angle. Yan, 0. So, walang problema kung 0 ang ilagay nyo. Tatanggapin niya yan. Kasi, ibig sabihin, papunta siya sa kanan. So, do not forget enter. Next. So, E to F. What's the angle to be used? Kasi 2 lang naman siya eh. 2. Angle is okay, pareho. Tama. Kasi 180, yung isa, sagot ni Mary Jean, that is 180 plus 45. So that's 225. So pwede rin naman 135 kasi 180, negative 180, ito. Nasa na? Itong part na to. Yan. Babawas mo lang si 45. So, minus 45. So, that's 1, negative 130. Undo. Negative 135. So, ilalagay ko na dito dalawang angle, 225 or negative 135. Though, pwede nang magamit si 225. Kasi 3 characters, ito 4 characters. But then, kung mas madali sa inyong mag-compute for the negative value, walang din problema. Again, it will depend dun sa CAD operator or CAD CADist. O yung nagka-CAD, kung ano yung i-govern niya. So anyway, pareho lang naman din siya ng makikreate na object. Okay, so enter. So nasa na ako? This one, ako na lang nito. So this is at 4, angle 0. Oh, how about G to H? So again, this is 2. What's the angle? Again, it's coming from the positive x-axis.
kung ito yung positive x-axis, ilan ito? 135. Good. Enter. Next, nandito na tayo. This is at 2, angle 0. O, yung I to J at 1.5, what's our angle? So, ilan? Ito. $315 or -45. Yan. So, again, depende kung anong gusto nyong gamitin, either the positive value or the negative value. So, yan. Next, nandito na. So, at 4 angle negative 90 na lang ako. So, ibig sabihin, downwards. Or you can use 270. Enter. Hindi ko sinasabi na 315, tapos lagyan nyo ng negative 45, 315 minus 45. No, magpili lang kayo, kaya dalawa yung level niya. Next, galing dito, ito. Tudun. Papunta sa L, ano ang gagamitin na angle? So this is at 2.1. Ano pong angle? Feeling ko nagka-calculator kayo o kaya ballpen at saka papel. Pira po ang angle. Negative 140. Ito, pinasihan mo lang to. So, okay. Negative 140. Enter. So, nandito ka na. Ay, madali na lang yan. Di mag-close ka na lang. Hindi naman kasi given ito eh. Itong length na to. So, close na siya. Enter. Or, kung halimbawa, na-cancel command kayo dito sa part na to, wala din problema. Pag punta nyo, hindi na kayo magko-close. You connect na lang, di ba? You use object snaps or O snaps to connect dito sa point A. So, yan po. Naintindihan? Nag-enjoy ba? Walang mga buhay. So, kamusta guys? Ito, gawin nyo na lang to pag sa sa inyong mga units. So, hala. I'll maximize this one. So, yan in reality, yung absolute coordinate entry, hindi naman masyadong nagagamit kasi hindi ka naman masyadong nagsispecify ng points. Pero tinuturo ko yan just in case na you encounter problems na mas madali kuta na nag-absolute coordinate entry ka na lang. Diba? Also, for the relative coordinate entry, may mga times. Ang kadalasan na magagamit is the polar. Pero again, depende sa kung ano ang given, depende sa kung ano yung mas gamay ninyo, and depende rin sa magiging object. Output. Or sa oras. Mag-google nyo dito. So, that's for the coordinate entries. Now, hanggang 3:30 lang. Picture taking na din tayo later. For this one, the activity sheet, dalawang activity sheet. Yan. Tsaka dalawang job sheet. I provided the file
i-open nyo, dun nyo gagawin. Do not create a new file. You open the file I've provided na dun nyo gagawin ito. So, isang command lang naman ang inintroduce ko eh. Isang command lang ang gagamitin ninyo, which is line. Ang exercise na to is for the coordinate entries. So, hindi nyo pa kailangan lagyan ng dimension. Ang kailangan kong checkan is yung line mismo, yung output, itong black color na to, yung black lines. Siyempre, para magawa nyo dyan, nilagyan ko ng dimension. So, hindi nyo kailangan gayahin or i-replicate yung dimension. You do not need to delete the letters kasi provided yan. Ito na yan. Huwag nyong i-delete. Halimbawa na overwrite ninyo, download nyo na lang ulit. Just in case nagkamali kayo na wala yung letters. Download nyo ulit yung file, tapos i-rename nyo na lang. So, dyan nyo gagawin. So, this is for activity sheet 4.1. This is 4.2. Job sheet 4.1, 4.2. Yung border na yan, ibig sabihin dyan nyo siya gagawin. Kaya, kung mapapansin nyo, may mga provided na may ng specific points. So, dun kayo magbe-base. Dun nyo i-analyze. So, afterwards, isi-send nyo po sa akin through email. So, yung hindi pa po nakaka-take note ng aking email, sandali. Magte-text na lang ako. Tapos hindi nyo pa binasa yung or hindi nyo binasa, hindi nyo pinanood yung orientation na video. So, ito po ang email address ko. Dali ha. Tapos, subject line. SU na lang. Sige, subject. Buhin na natin. Subject line. So, BA007, tapos BA yung number. So, this is 4. So, lalagay mo lang BA007, BAA, diba? BAA number 4 siya. So, yan. Lakihan natin. Ay, siya. So, again, yan po. Razel.aldecoa@gmail.com. Subject line is BA007 or kung ano man ang combination. Kung gusto nyo BA-007, ganyan-ganyan. Basta yaon dyan kasi para mas madali ko siyang mailagay sa folder ko sa email para hindi mag-mix yung other batches ko. Okay? Kung tapos nyo na, mas maganda na isahan yung isend yung 4.1, 4.2 ng activity and job sheet. Okay? This one, sa tingin ko, kayang-kaya na to ngayong gabi or kung maayos na kaagad natin yung software ninyo. So, yan po. Ano pa? So, again, hindi nyo kailangan gayahin or hindi nyo kailangan lagyan ng dimension or measurement. Yung measurement, nandiyan dyan yan para ma-replicate nyo yung object. So first, technique pa. Before you proceed in commanding or mag-start kayo mag-command, please analyze first. Kasi kung nag-start na kaagad kayo without analyzing, ano yung sunod kong gagawin? Baka matagalan kayo. So at least nakikita nyo na siya. Hindi ko sinasabing isulat nyo muna sa papel like what we've done earlier dun sa notepad. Pero yung strategy, you need to strategize para hindi kayo matagalan in the following part. Yan po
Question. Sige, open the floor is now open for question before our photo ops. Okay, going back to deadline. Ngayon, syempre, hindi lang naman po ako ang inaasikaso nyo, yung klasiko. Like, you have class, you have work, you have other things to do, you have priorities. Pwede naman siyang hindi urgent. Kasi dapat ma-practice nyo lang talaga siya. Pero, paano nyo malalaman na you still need to improve? So, kung may magawa kayo, submit nyo na. Diba? Tapos, once na nasubmit nyo na, ibig sabihin, you can, or tapos, nagbigay na ako ng feedback, you can proceed with the next topic. Diba? Pwede nyo na siyang i-advance na gawin. Basahin nyo lang, or kung hindi ko pa siya tinatakel, di tanungin nyo na lang ako personally. Kung, ma'am, anong ibig sabihin ng ganito based dun sa module 5 mo, o ganyan. Or sa fifth topic mo. So, depende sa learner. Okay? Again, sinasabi ko kung halimbawa, naka-post assessment na, nakapasa naman kayo, pero hindi nyo pa sa akin nabibigay yung mga activities na yan, yung mga plates na yan, naka-hold ang inyong certificate. So, kaliwaan tayo dyan. Para mabigay ko si certificate mo, well, nakapasa ka naman. Sasabihin mo, nakapasa naman ako, ma'am. Yes, nakapasa ka, pero yung requirement ko as your instructor, hindi mo pa nabibigay. Lenient ako hanggang wala pang puruhaan ng certificate, hindi ako mangongolekta, hindi ako mangungulit. Pero mas maganda rin na mag-submit kayo, lalo na kung baguhan lang or para at least makita nyo kung saan yung error. Kasi baka madala nyo sa mga masunod na session. Diba? Maitama na natin ngayon kaysa matagal lang kayong mag-troubleshoot. Tama ba? What else? Yes po. Yung shape lang po. Activity sheet and job sheet po ang ipapasa. So, dapat ang ibabalik nyo sa akin for drawing files. Do not send back yung PDF, yung lesson files. So, sandali ha. Let me open ko yung Google folder. Okay. So, this one, na-transfer ko dito. Ay, naglag na. Up. Yun. Up. Yun. So this one, this is yung folder natin sa G Drive. So ang sinend ko po, activity sheet 4.1, 4.2, job sheet 4.1, 4.2. Siyempre, da-download nyo yan kasama nung PDF file. Ang ibabalik nyo sa akin na file is yung drawing file lang, yung DWG files. Pero dapat may simbag nyo na. So, yung may output na. Okay. Any more questions? Ma'am, yung pag-save 2013 po or 2018? Ano po? 2013. Sige na, para para sure na sure, although mabubuksan ko naman siya, pag na-open nyo naman siya, okay lang. Sige na. Pag open nyo sa kanya, di ba, magmo-modify na kayo. Control S lang. Control S. Sige. Doon sa magpapa-install, please, muna, anong tawag dito? Install nyo muna si TeamViewer. Tapos, pag ready na si TeamViewer nyo, PM nyo ako. Pagkatapos kasi ng class, magko-coffee muna ako. So, pampabuhay ng kaluluwa. Kasi hanggang alas 12 pa ako dito. May overtime pa. Okay, yan.
What else? Concerns? Any concerns? Kamusta? Naintindihan po ba? Parang gusto ko ng kausap ngayon. Sino makikipag-usap sa akin? Wala, ayaw makipag-usap. Naintindihan na. Thumbs up na lang kung naintindihan. Thumbs up, thumbs up. Thumbs up. Pero sana nag-enjoy kayo dun sa aking medyo mahabang lecture. Pero I think very important kasi yan para sa AutoCAD Foundation. So, kung strong ang ating foundation dito, kahit anong object na makita natin, magagawa natin yan ng paraan. Okay? So, yan. Sige. Before we end the session, pictorial. Guys, picture. Tadan. So, ang nandito ay pa-turn on ng camera. Picture. 20. Ay, 19 lang. 20 kasama ako. Kahapon talaga hindi ako nakapicture. Ay, sayang. Madami-dami din tayo kahapon. Pinapagalaw ko pa ba yung baso kahapon? Yan. So, meron pang hindi naka-on ng camera. Again, sana ma-post ko tonight. May mga nakapending pa rin naman akong trabaho. Wala si Michelle. Wow, Michelle is lost. I can't see her. So, sino pang walang camera dyan? Or hindi naka-on ng camera? Para ako nagko-concert, no? Yes. Welcome! Thank you, Araneta! Pinapatawa ko lang kayo. Hindi kayo tumatawa. Nakikita ko na kayo. Set up ko lang ang aking screenshot. Dito tayo sa kabila. Si Mariel, wala pa rin ba? Si Mariel na camera. So, yung mga walang camera, igaganyan ko na lang yung ang inyong pangalan. So, yung mga pangalan nyo naman din is i-highlight ko lang ganyan. Highlight, tatahubang ko lang para hindi kayo makilala do sa mukha. Okay, sige. Yan na. Wow, nice posing, Mylene. Ganun na lang. Nakatingin ka sa kawalan. So, yan. Sige, picture time. Wait. Sandali. Hindi ko kayo marinig So, yan. Smile walang gagalaw. 1, 2. Wala nang gagalaw. Sandali. Hindi ko siya nag-activate. Ayan na. Wait lang. Okay. Para akong engot. Sandali. I-save ko lang. Dalawa pa. Sandali. I-save. I will save. Yan. Mag-smile ha. Wag naman Okay. Saving. Ang dami ko kasi nakabukas na profile na. Sige. One more. Okay. 1, 2. Yeah. Wait lang, Gian, medyo dark ang complexion. Another one, last na. Sige. Ready? Yan, diyan ka sa may ilaw. Okay. Sige. 1, 2, happy birthday! Yan na. Cute. Okay, sandali. Set na ako para marinig ko kayo. So, yan po.
this ends our session. So, thank you so much for attending. Sana may natutunan po tayo. Sana gamitin nyo kung anong natutunan nyo sa akin dyan sa inyong mga plates. And I hope to see you tomorrow. Sana wala na pong bumitaw. Please lang. Huwag nyo po akong iwanan. So, madami pa rin kayong matututunan in the next few days. Lalo na pag na-touch na natin yung draw and modify command. So, yan yung aabangan. Then, layers, properties, yan na. Okay. So, again, thank you so much. Kamsahamnida. See you tomorrow, guys. Bye. Thank you po, Bye, ma'am. Thank you rin po. Thank you po. Thank you, ma'am. Love, Thank love, you po. love. Bye. Bye. Thank you Happy po. birthday sa may birthday. Padala ka naman ng tinapay. Tinapay lang dyan, oh. Joke. Oh, yung recordings, later, upload ko. Bye. See you later, Thank you po. alligators. Stop share. Goodbye. End. Buyers.